Ang mga opinyon at pananaw ng mga host ng susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Mga Santos, siya kabasan at sige namin, idol na imbag na bigat. Kasama po natin sa ating pong via Zoom. Ang equally, hindi, mas pogi sa akin to eh. Mas poging-pogi. Sir Ermin, bati muna po kayo. Magandang umaga po. Opo. Ito na naman. Matatapos na naman tong January natin, Sir Ermin. Pero maraming problema. Ang daming problema. Hindi lang dito sa Dagupan, kundi sa buong bansa. Naku po. Masama talaga itong umpisa ng 2025. Magulo. Pero ang basa ko parang hindi na alam nung mga nakaupo kung ano ang kanilang gagawin eh. Dahil sa eto naman may food emergency sa darating at January 22, Sir Ermin. Umanaw, meron na naman daw. Oo nga eh. Anyway, dito muna tayo sa Dagupan. Opo, go ahead, Sir Ermin. Ang hindi ko rin lang mabasa dyan ano nga ba talagang objective? Correct. Kasi kung ouster lang ng isang presidente, hindi na tayo natuto dyan eh. 1986, akala natin ayos na pag napalit ng presidente. Pero ganun din. Ganun pa rin. The same politicians andyan din. Mainit-init yan, idol. Hindi pa kami nag-uumpisa. Pero anyway, umpisahan na natin. Unahin natin dito syempre sa lungsod ng Dagupan, Sir Ermin. Ano itong sinasabi natin na irreversible na political damage dito sa ating lungsod mismo? Based sa inyong naging column, Sir Ermin. Sinasabi ko dyan yung mga pitong majority, yung tawag ko nga sa kanila mga EPA-life. Itong mga pitong ito, hindi na sila natuto na ang gusto nilang mangyari pag hindi mo pwedeng ilaban sa local government code, yun ang pinipilit nila dahil majority sila. Akala nila, basta kung ano sinabi nila, dapat masunod yun kahit na. na ibang sinasabi ng local government code. Kaya ganun pa rin. Kung saan sila, kung anong iniwanan nila noon, bumabalik pa rin sila doon. But they are saying that they're playing. They're saying that they are playing on the rules, based on the rules. On their own rules. Sinabihan na nga sila. Ano ang rules na sinasabi nyo? Pag sa local government code nga, hindi nga pwede. Hindi nga nila maalikuan ngayon. Ano sa palagay ninyo, Sir Ermin? Ano sa palagay ninyo? Bakit ipinipilit ito na parang kung sa parang nababaluktot yung kung ano po nakasaad sa ating pong rules talaga? Wala na katigasan talaga ng barkada eh. No rhyme or reason ang ginagawa nila. Pinipilit na lang nila yung pagkabarkada nila, dapat yun ang masunod. Pwede ba yun? Kaya nga ang nangyari ngayon, yung majority floor leader ngayon na si Michael Fernandez, hindi nila maalis bigla kasi ayaw nila mag-file ng resolution. Alam mo kung bakit mag-file ng resolution? Kasi pag nag-file sila ng resolution, it is an admission that the process that was adopted tama. Kaya hindi sila pwede mag-file ng resolution. Kaya ang gusto nila mangyari kasi lahat daw ng ginawa from the time that the three were suspended, illegal. Is so there lahat ng mga pati budget na pinasa, illegal daw yan. Okay. Pwede ba naman yun? Naawa ako sa kanila kasi yung pagtingin nila sa sarili nila ay siya ang nakakasira sa political ko nila. Yung hindi nila maikon yung tama. Ano ba naman yung sabihin nila? Sige, nalo na kayo, okay, can we proceed? Ayaw. In any chance, in any chance, Sir Ermin, anong basa nyo dito? Pwede ba nila itong iakyat sa may pinakamataas pa na pwedeng duminig ng ano na ito, usapin na ito? Like for example, Supreme Court.
yun ang gusto nilang gawin. Kahit gawin nila yun, wala na rin mangyayari yan eh. Kasi wala talaga sila sa kwan eh. Wala sila sa tama eh. Lalo silang mapapahiya. Correct. Sinabi na nga ng local government, ang determination of quorum nasa kanila. Kasi wala na yung tatlo eh. 5. Dapat sila na ngayon ang majority. Ayun ang hindi nila matanggap. Ayun. So Dapat parang usapin ng ano to, sir, parang usapin na lang ng ego. Oo. Alam mo, pinagpipilitan nila, yung tawag nila sa sarili nila as qualified majority. Mangyari na kung mangyari, kung may absent o wala, majority pa rin sila. Alam mo na mag-isip yun? Ayun. Parang sinabi yung lahat, present sila sa lahat ng ayun, isa pa yun. Ayaw nilang, hindi pwede daw na hindi sila makaboto sa mga minutes na sila daw ang i-overrule nila yung mga minutes. Absent nga sila, ito ang magagawa mo. At saka nagsalita na dito ang again and again, DILG. Ay meron na ditong hindi lang DILG, Department of Budget. Yes, the DBM also. May pinadala na sulat. Okay, you mentioned in one of your columns, sir, ano ba difference nitong unli serbisyo at saka unli perwisyo na binanggit nyo dito? Natuwa lang ako dyan, nabanggit siya ni Mayor. I thought she hit it on the nail on the head. You know, in trying to explain to sa mga tao kung what's the difference between them at saka yung mga opposition. Okay? Yung unli serbisyo kasi, yun yung tagline niya na ginagamit niya pagdating sa mga programa sa syudad. Okay? Yung mga iba naman, puro perwisyo. Correct. Okay, sabi niya, sige, mamili kayo. Sabi niya ni Belen, unli serbisyo o unli perwisyo. Ay, tama nga naman. So, I think that will click because she's really confident and has reason to be confident na nagawa rin niya kahit anong obstruction ang ginawa ng mga kabila. Okay. And anyway, sir, mapunta lang tayo dito sa sa mga ibang usapin dito sa lungsod ng Dagupan. Last week, naabutan namin yung mga kawani ng Barangay Council ng Barangay Pantal, yung kapitbahay nyo dyan, sa may papunta sa looban. Nilaunch nila itong resolution na pinasa ng Sangguniang Panlunsod patungkol dito sa pagbibigay ng emphasis dito sa mga anti-illegal parking. Pero ang siste ay meron silang parang parking pay something na lugar na itinuturo doon sa mismong barangay po nila. Ito po ba sa palagay ninyo maganda ba itong itong hakbang na ito? Una, masikip yung lugar ng Pantal. Okay. It's true that parking has to be regulated. Okay, masikip eh. But I don't think parking fee ang dapat dyan kasi kung magkapa-parking fee dyan, abay unang-unang masisiraan dyan mga tricycle, mga magbabayad ba sila ng parking? O yan ba gusto nila mga kotse lang o mga jeep? Para daw sa lahat yan eh. No, kaya kung pati tricycle, tatamaan sila. Nakita mo na ba mag-park yung mga tricycle, mga motor, kung saan-saan. Yes. I-regulate na. Tignan natin kung magbabayad sila. Ang syudad nga, it can come to a point that Dagupan City itself will already impose parking fee. Sobra na talaga ang vehicles na dumadaan sa Dagupan. And it should bring order. But yung sa barangay, it's hard to do that, especially kung you give the motorists no alternative. Kung dadaan sila doon, masikip. Dapat nga alisin nga yung mga illegal parking doon. Yes. Paano nagsisimula yan sa mga tricycle? Mga tricycle ng Tagarog Pantal. So, yun ang rational na gusto kong explain nila. Sige, mapapalis yung balat yung mga tricycle.
Pero, na bumabara dyan sa palagay nyo, Sir Ermin, kasi nabanggit ninyo yung volume, tama, admitting, yung volume ng sasakyan dito pupunta sa Dagupan. Kasi syempre, we are a chartered city, tayong sentro ng commerce, ng education, ng medical. Sa palagay nyo ba, it's high time like Makati that we have a parking building, mga ganyan? Pwede na tayo eh. Mhm. Kaysa yung sinasabi nila na illegal parking. Walang mangyayari dyan eh. Oo. Kung alam ng mga tao na kung papark ka, magbabayad ka ng 20 pesos. Mhm. Di, alam na nila yon. Pero yung sasabi mong illegal parking, yung nagpark sandali, bubuha sa bangko, mga ganon, Mhm. dapat may place ng ganon. Wala, illegal parking ang bagsak eh. Mhm. So, So ito, bakit illegal parking? Even if, wala naman sinasabi na kung saan ka pwede mag-park na talaga ng mahusay. oo. Ito po kasi, Sir Ermin, is they are basing on the resolution that was passed by the Sangguniang Panlunsod. Kaya sila ngayon, umarangkada na last week actually, naghatak na ng mga naka-illegal park doon. Tapos sabay sabi na may pay parking doon na itinalaga harap ng mismo ng barangay hall. Sige, okay. Tignan natin yung effect niya sa kanila. Kasi especially that na nakakon sa kanila, mga university, mga gano'n. Yes. Maraming kanya. Estudyante, Tignan natin how they oo. will regulate. Okay. I'm not saying it's bad. Mhm. Okay? But in its practical sense, hanggang saan nila magagawa na Mhm. talagang tama. Correct. Okay? Hindi naman pwede sabihin nilang exempted ang tricycle dyan Mhm. at motorcycle. Tama. Hindi naman tama yun. So dapat lahat, walang sasantuhin. Parking kayo, parking fee, may motorcycle, may tricycle, may babayaran, okay yan. 10 to 20 pesos daw Sir Ermin. 10 para sa mga motors, 10 pesos to 20 pesos ang sisingilin ng barangay. Okay yun. Whatever. Ang question na lang yun is, how are they going to enforce it equally? Mhm. Na hindi pipiliin. Oo, siyempre kanya-kanya yung nandiyan na tricycle na nandiyan, taga-pantal eh. Correct. Paano mo, mga nagmumotor, puro taga-pantal. O sila mag-enforce, sila din. O tingnan, bibili ba ko talaga pag ginagawa ng pantal barangay na equal enforcement talaga yan. Correct. Anyway, Sir Ermin, sa ating pagbabalik, mga national issues naman tayo na may directly impact dito sa ating lalawigan. Particularly, ito pong 2025 national budget natin, nagsalita na ang dating Pangulo na all caps lock, may anomalya sa ipinasang 2025. Sa ating pagbabalik, Sir Ermin, 6:47 ang oras natin. Punchline. Unfiltered, uncensored, direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Round 2 na po tayo ng ating pong punchline. Kasama pa rin natin Sir Ermin Garcia Jr. Sir, eto muna bago tayo mapunta dito sa medyo meaty na annual budget na halos lahat nagsasalita. Rampant ng mga anomalya at talagang corruption po dyan sa national budget natin ng 2025. Yan ang sinasabi nila. Pero bago muna yan, kamakailan nag-launch po ng peace rally ang ating pong mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. May mga nagsasabi mga political that this is a show of force of how they are supporting the Vice President. And yung mga iba pang hakbangin, no? Pero binigyan ng emphasis dito ng INC na talagang sabi nila kapayapaan ang gusto nila at dapat tumalima ang lahat dun sa sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na isang tabi yung impeachment. Pero sa inyong basa, ito ba ay talagang nakikita natin? Yes, in everything naman dahil hindi ka naman pwedeng maging neutral palagi. Dapat meron kang it's a yes or no. Sir Ermin. Yes. Well, unang-una, it's a still big question kung tama yung hindi na dapat impeach si
Vice President. Mhm. May sinabi na si Secretary Enrile. Mhm. Ang basa ko pa dyan, mukhang bumabaliktad na rin si Bongbong Marcos. Mhm. Ano yung napag-usapan nila sa iglesia na susuportahan ng iglesia yung sinabi na huwag impeach si Vice President Duterte. Magulo yan. Mhm. Hindi ko pa alam kung saan pupunta yan, pero ang sigurado ko dyan, ang nangyari kasi sa iglesia, show of force yan. Uh, there's no doubt they have the manpower, but it's not really the full majority of the country's voters, no? Mhm. Ang lalaban pa rin dyan yung makabayan, yung at saka nakbayan. Yes, Sila ang Makabayan Black. Yes, sir. Oh. Yung sila ang pinayagan ni Speaker Romualdez na maging attack dog. Mhm. Ngayon, ang nangyayari dyan, pati sila ngayon dahil ayaw bumigay, attack dog na kumagat na eh. No? Hindi na bibigay yan. As far as the Makabayan Black is concerned, hindi nila kailangan ng iglesia. Mhm. Pero si Speaker Martin, kailangan niya. Sa kanya, ito ba yung sinasabing ambisyon for the 2028? Oh, 2020. Ito pang 2025. Wala. Magkakagulo na eh. Panayang. Lahat ng mga kasama niya aliado dyan, makikipag-usap sa iglesia. Kaya naman lahat nila iglesia, lahat ng mga politiko eh. Nakikipag-usap dyan. Ngayon, nandiyan naman ngayon yung kabila na sinasabing huwag sumunod sa iglesia. No, isa yan ang anak bayan nga. Oh. Yes. Pero So, tuloy yan. ang ano kasi dito, tinitingnan din. Natin ko, ang critical factor dyan is saan tatayo si President Bongbong. At Ganon eh. Ganon siya ng ganon eh. sa totoo lang, Sir Ermin, sa totoo lang, with due respect to the President, mukhang natataranta ngayon ng palasyo kung anong mga desisyon ang ginagawa nila when it comes into addressing yung mga challenges ng bansa. Yeah. Wala. Hello, Sir Ermin. Unfortunately, yun ang hindi nakikita na ng tao at hindi may pakita ni President. Ayos, can you hear me? Yes, sir. Medyo Hello? medyo nagka-cut-cut lang. Choppy-choppy tayo, Meron Sir pa ba? Ermin. Yes, sir. Yes, sir. Meron pa po. Go ahead. Kanina, sige. Problema yung wala siyang political will kung ano ang dapat tama. Hindi niya kayang ipaglaban. Yun naman sa kaya bumabaling-bing parati kung ano yung tama ang gano'n. Kagaya ngayon, so may defective ngayon yung pinirmahan niya. Ano ngayon ang gagawin niya? Ang ginawa ko naman niya sa pagpirma ng budget, pinrotestahan niya yung mga areas of corruption. Yun ang nakakainis. Papatuloy na pinaspatan talaga yung pag-approve ng gano'n ang nangyari. So, lumalabas na sunod-sunuran na lamang ang Pangulo sa mismong conductor dito sa mga ganitong gawain. Ang nakikita ko, no, I may be wrong, but he's not in control. Na nakikita ko, no, somebody out there, it's a group already, that's controlling the situation. Him. Ito gawin mo, ito. Sumusunod na lang siya. Kung saan unfortunately, these people are not for him. They're for themselves. Naku, parang totoo ata yung nasa pelikula na kaya galit din sa kanya si Apo Marcos na una noon dahil sa medyo tatamad-tamad. Hindi, wala talaga siyang political orientation eh. Even when they were young, meron talaga si Amy. Amy, the way she speaks, di ba? Nagkakagulo ngayon. Pati sila magkapatid, hindi na nakakasundo eh. Correct. Kaya, mabuti pa nga, hindi na nagsasalita si Madam Imelda. Naku, pag nagsalita pa, hindi nag-away-away na sila. Anyway, Sir Ermin, eto naman, medyo meaty ito dahil talagang umaalingasaw na itong kaliwat kanan ng mga anomalya
kailan yon yung binulong sa atin na ano yun, 777. Meron pa palang meron pa palang mga mas matitindi. Oo, may 30 pa. Meron pa. May sinabi pa si dating Senator Ping Lacson na ano po ito 2015 if I'm not mistaken. Kasi ito pala yung porsyentuhan dun pa lang sa committee level. Kaya sabi niya kung paniniwala at ganito ang nangyayaring kalakaran ang ibig sabihin niyan, totoo yung sinasabi ni Mayor Magalong na wala nang halos lalabas na pondo pagdating sa pagka-aproba sa Kongreso. Correct. Ganyan talaga man usapin. Kaya nga, unang-una lang nung pinalabas nila na mataas ang budget ang Department of Public Works, nakita ko na yan. Talagang nilagay yan para mapagkitaan ng mga kongresista. Magpapagawa sila kung ano-ano, may 30% sila. Okay? Ngayon, kahit sa 77 or 1520, pinagkikitaan yan. Okay? Mga yan pa naman, wala silang ginagawa sa Congress. Nakaupo lang doon at naghihintay lang ng budget. Ang masakit pa nga nito, pati party list, nakikisaw-saw na. Ang mas masama dito, yung mga party list, mga hawak din ng mga kongresista. Correct. Mga kapamilya din nila. Sa kanila din yun. So, napating ka, ano ba naman talagang buhay na ito? Ito ba papayagan ba natin? Kaya, alam mo, systemic na talaga yung problema. It's no longer just about President Marcos. It's the system that we are tolerating. Dapat tayo, tumayo na tayo at sabihin hindi na pwede ginagawa nyo. Alam mo, may isang doon dapat ilabas kung sino may yung expense. At saka dito sir talagang itong panahon na ito kung paniniwalaan natin yung mga sinasabi ng mga ilang talagang merong direkta na mga impormasyon patungkol dito, talagang rampant na ito. So ibig sabihin walang bahala ang sambayan ng Pilipino. Parang tinotolerate na natin. Binibigyan natin sila ng lisensya na gawin nyo na ang gusto nyong gawin. Tolerating it na makikita mo naman sa mga natatapos sa public work projects pag nagkabugtal ng konti binababayaan. Tapos, gagawin ulit. Di ba? Wala. May accountability ba yung contractor? Wala. May accountability ba yung congressman? Wala. So, anong gagawin natin doon? Pero ngayon naging rampant tuloy, hindi nila may nung tumaas yung budget ng public works. Hindi public works kikita dyan. Ang congressman ang kikita dyan. Correct. Oo. Silang kukulin ba dyan ng medyo malaki-laki. Alam mo Sir Ermin, last week, one of the mayor, hindi ko napapangalanan, pero may nakausap ako ng isang mayor at diniscuss niya sa amin yung tinatawag na LD, parang something na yung pag merong damage, liquidation damage, ibabalik sa LGU yung nawalang pondo. To be honest, sa kanya ko lang itong mayor na ito, sa kanya ko lang na rinig. Though binigyan naman tayo ng lisensya kung nasabihin o i-coach siya kung sakasakali. Pero itong liquidation damage pa na ito, liquidation damage, ibinabalik niya doon sa mismong pondo ng ng LGU. Pakalanan ko na si Mayor Pete Merera ng Binmalay. Pinakita niya sa amin yung document. Eto, sir, yan yung ito yung liquidation damage na sinisingil namin doon sa contractor. Pag mali at saka hindi maganda o may damage yung or na-delay yung project. So meron pala ito na pwedeng kapag hindi nasilip ito, pwedeng maging source of corruption ito, Sir Erwin. Alam mo, ang problema natin, there are a lot of laws already there to prevent all of that. But nobody really wants to enforce it. Not the congressman. Not the mayor. Kasi silang tatamaan. Kaya walang nakakakon dyan Alam mo, kagaya ng requirement dyan, lahat ng project, kailangan sasabihin mo magkano yung amount ng project, correct, sino contractor, kung kailan ang deadline. May susunod ba ngayon din yun? Hindi na, pinapapabayaan lang. Nagpapatay mali siya na lang.
Oh, siyempre. ang kwan nga dito is, doon ako nahihirapan. Ang ating mga kababayan, yung sinasabi nilang yung resilience nila, it's at the wrong place. Mhm. It's at the wrong place. Ayaw nilang tumayo na sabihin, ito ang tama, dapat gawin ito. Mhm. Wala eh. Ang gusto nila, may mali, dapat sana may gumawa niyan. Mhm. Ha? Eh bakit tayo gumalaw? So, is this a sign that the leader on top is weak? Of course. But not only that, it's not only the weakness, but it's really yung mindset, mentality na ng mga tao Mhm. about enforcement. Mhm. Okay. No? Law enforcement. Kaya sabi ko, alam mo kung saan pwede mag-umpisa yan? If only the police strictly enforce Mhm. basic traffic rules in the city, matututo ang mga tao thinking na there is going to be a strict enforcement of other laws. Mhm. Pero hanggang pinababayaan, gaya mga tricycle, kung saan pag hindi mo sila, ang impression ng tao, there is no enforcement anywhere. At saka okay lang. Okay lang, yung pwedeng pag-usapan lahat yan. Mhm. Correct. But, I'll give you an experience. In Urdaneta, many years ago, Mhm. they enforced yung minimum yung traffic speed. Mhm. Speed regulation. Sumunod lahat. Mhm. May ibig sabihin, pag in-enforce mo talaga, May political will. wala kang problema. Dapat ng May political will. Kakaroon talaga ng kaya kung yung sinasabi ni Rere, i-enforce yan, tama yan. Mhm. Para Okay. naman matuto yung mga contractor. Yes. Sir Hindi Ermin, nila basta-basta kwan. yes, we have a limited time only, Sir Ermin, ano. Lastly na lang, we have our special report kasi at ito rin yung talk, pinag-uusapan din namin ngayon dito sa ating programa, sa programa din natin. Pero, Sir, just a quick comment. Food security emergency na idideklara sa January 22. Anong masasabi nyo dito? Kalokohan. Doon daw mapapababang Doon daw mapapababang bigas, presyo ng bigas, sir. Hindi yan. There is no law that ever enforced that corrected anything in this country. Mhm. Ang problema is, if they want to do it, hulihin yung mga hoarder, mga manipulator at smuggler. Mhm. Paano daw huhulihin? Paano daw huhulihin, sir? Ang sinasabi nila, yung mga illegal daw na ng bigas, nagtitinda ng bigas, wala naman daw ceiling na na itinakda ang DA daw or DTI. Paano daw sila manghuhuli? Hindi yun eh. Ang sinasabi ko, kunin mo yung supply kasi ang nagdi-demand ng price is really the supply and the demand. Mhm. Ito dati, kung iniipit mo yung supply, tataas ang presyo. Correct. No, sino nag-ipit ng supply? Importer, hoarder, smuggler. Okay. Siguro time na para magpalit ng economic team ang Pangulo. Oh, sige. Okay, maraming salamat, Sir Ermin. Happy Monday po. God bless po at see you around, sir. God bless you. Thank you, sir. Ingat. Idol, susunod na po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan.